Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Kung saan kayong panig ng mundo po, nagbabalik tayo dito sa akin YouTube channel, sa Mersuriano TV 29 po. Ayan. Maraming maraming salamat po doon sa mga subscriber ko po dito sa akin YouTube channel. Thank you, thank you so much po. Yung mga hindi pa naman nakakapag-subscribe, pwede naman pakipindot ang ating notification bell. Subscribe po para update po kayo doon sa mga gagawin ko pang latest na video ko po. Ayan magandang gabi sa ating mga kolektor ng Pilipinas kung saan kayong panig ng mundo po. Ang pag-usapan po natin ay foreign coins na naman. Ayan. Jefferson Nickel ulit. Ayan po. Pero year by year. Ayan po. 1983 po. Yung ating pag-usapan na Liberty. Ayan. Liberty to eh. Tawag nila eh. Liberty Coins. Denver Mint po ito. Nasuri na natin. Ayan. Ayan po. Kaya nakita nyo. Letter D. Ayan. Denver Mint. Bago natin simulan ang talakayan, kilalanin muna natin ang coins na ito. Issue, United States po. Period, Federal Republic, 1776, up to date po. Type, Standard Circulation Coins, Years, 1938 hanggang 2003 value 5 cent, currency dollar 1785, up to date po, composition copper nickel po, may bigat po itong 5 grams, may haba po itong 21.2 mm, may kapal po itong 1.75 mm, shape round, syempre orientation, coin alignment po, number, and dust, 44, reference number, KM dust 129, ayan, 5 cent, Jefferson nickel, ayan, tatlong variety po ang inilalabas dito sa coins na ito. Ibig sabihin napakarami. Doon sa aking unang vlog po, sila, binaggit ko na may apat na variety yung isa. Ito po ay tatlong variety. Dito po, tatlong variety. May Denver Mint po. Ayan. May Philadelphia Mint. May San Francisco Mint. Ayan, tatlong klase po. Dito po makikita kung demberman o Philadelphia. Kasi nakalagay po doon sa kanyang duluan. Diyan malapit sa kanyang batok. Ayan po, letter D. Pag ikot po naman ay 5 cent. Ayan po. Dako tayo dun sa 1983 Denverment. Ayan po, 12% po ito. Ang ginawa po nila nito sa barya na to, kung ilang piraso po, ay 536,726,000 piraso po. Ayan. May price na po ito doon sa ating Bangko Sentral, doon sa tinatawag nila numistad at po ang kanyang very fine, 8 pesos lamang. Ayan. Almost uncirculated po ay 11 pesos and uncirculated po ay 26 pesos. Dako naman tayo doon sa Philadelphia min na 14%. Percent. Ayan. Yung minted po noon ay 561,615,000 piraso po. Napakarami. May presyo na po yun ng kanyang selling price. May verify niya 10 pesos, extra pa 10 pesos, almost uncirculated 27, uncirculated 27 din po. Dako naman tayo doon sa ating 1983 Samprasis comment, 2% lamang. 3,279 piraso. Ayan, ang kanyang ginawa. Ayan po, naliwanagan tayo sa Jefferson Nickel na ito. Doon kasi sa vlogger, sinasabi ng mga vlogger na nag-ano ng coins dyan is a rare coins. Paano magiging rare to? Eh, napakaraming ginawa. Napakahaba ng dominasyon ng barya na to. Itong United States na ito na, Morgan, uh, na Jefferson Nickel, ayan. Pero may tingin-tingin tayo, tumingin ako doon sa ating ebay.com po para makatingin ng presyo nito. Ayan po, Meron po na tayo na nakita doon po. Ayan, napakalaki. 56.88 dollars. Ayan, meron din nagbebenta doon ng 681.33 pesos. Meron din naman po nagbebenta na 283.55 pesos. At saka hundred, may mayroon nagbebenta doon nito na 377 pesos po. Ayan, lamang ang kanyang presyo. So may mga ganito kayo. Ayan, tago nyo. Baka pagdating na after 1 year to 2 years ay lumaki. Kahit maraming di variety ito. Ayan. Kasi ibang bansa eh, oh. ay kakaroon na. Lalo pag may mga ganito, may mga ganito kayo na error coins. Malaki ang presyo. Ayan. So hanggang dito na lamang po ay ang aking vlog at magandang gabi po sa lahat sa so, Visayas Mindanao kung saan kayong panig ng mundo po. Lalo-lalo na yung ating mga subscriber dyan. Yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, makikisuyo lang po. Pakipindot naman ang ating notification bell para ma-update po kayo sa mga latest ko pang mga video po. So hanggang dito na lamang po. Ayan, babay bye sa lahat.